Magandang umaga sa inyo lahat, Grade 2. Nandito muli si Binibining Mildred upang maghatid sa inyo ng panibagong mga kasanayan sa pagkatuto. Ngayon ay ikadalawamput siyam ng Abril, dalawamput dalawampu, araw ng ating aralin sa Filipino. Handa na ba kayo? Magaling! Bago ko mag-umpisa ng ating aralin, sa araw na ito ay balikan muna natin ang inyong natutunan noong nakaraang Miyerkules. Ito ay tungkol sa pangukol. Tama. Ano ba ang pangukol? Ang pangukol ay kataga o salitang nag-uugnay sa pangalan o panghalip sa iba pang salita sa pangungusap. Ito ay may pinag-uukulang pangalan o panghalip o panghalip. Ano-ano yung mga panghalip na 'yon? kanya, kanila, amin, akin, at iyo. Ito ay mga panghalip paari. Punta naman tayo sa mga halimbawa. Ukol sa, ukol kay, ukol kina. Ayun sa, ayun kay, ayun kina. Para sa, para kay, para kina. Kailan nga uli natin gagamitin ang sa kapag ito, ang pinag-uukulan ay pangalang pambalana o kaya ay mga panghalip, paari. Ang kay naman at kina, ito naman kung ang pinag-uukulan naman ay pangalang pantangi. Ang kay kapag isang pantangi lamang, ang kina naman ay dalawa o higit pang mga pangalang pantangi. Dako tayo sa mga halimbawa. Balikan natin yung mga sinagutan natin noong, noong nakaraang miyerkules. Ang pagsasaliksik ay ukol sa epekto ng labis na paggamit ng mga gadgets. Ang gantimpalang pera, ukol kay, pera ay ukol kay Mario. Ang magandang balita ay ukol sa ukol ka na Joseph, Cathy at Martin. Ayon sa balita, magkakaroon ng pagpupulong sa barangay. Ayon kina Binibining Cruz at Kinang Laza, magaling ang ipinamalas ng mga bata sa paligsahan. Ayon kay Berto, mabait na bata si Nina. Anak, nakikita mo ba ang ginagawa ko para sa iyo? Para kay Ruben, mas gusti niya mas gusto niyang maglaro ng games sa computer para malu at agnes ang mga bag na dalako. Ito ang mga halimbawa ng mga pangukol na kinagamit sa pangusap. Naintindihan? Magaling. Dito nagtatapos ang ating pagbabalik-aral tungkol sa pangukol. Ngayon naman ay meron akong ipapakita sa inyo sa inyong larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama, isang bata. Ano ang ginagawa ng bata? Tama, siya ay nagsusulat. Sa palagay ninyo, ano ang kanyang isinusulat? Tama, ang bata ay nagsusulat ng isang liham. Sa araw na ito ay aking tatalakayin ang tungkol sa liham, ang mga bahagi nito, kahulugan at halimbawa. Bago ko magsimula, gusto ko munang malaman ninyo ang talasalitaan natin sa araw na ito at ito ay ang salitang liham. Ano ba ang liham? Ang liham ay isang uri ng komunikasyong pasulat para maiparating ang mensahe sa pamilya, kamag-anak, kaibigan o sa di kilalang tao. Naintindihan? Magaling. Ngayon, punta tayo sa mga kasanayan sa pagkatuto. Una, natutukoy ang mga bahagi ng liham. Dito makikita natin yung mga kahulugan ng mga bawat bahagi ng liham. Ang pangalawa ay nalalaman kung ano ang isinusulat sa bawat bahagi ng liham. Dito naman makikita ninyo ang halimbawa ng bawat bahagi ng liham. tindihan? Magaling. Umpisahan na natin ang ating aralin. Mga bahagi ng liham. Ito ang mga bahagi ng liham. Pamuhatan, bating panimula, katawan ng liham, bating pangwakas at lagda. Ano ang kahulugan ng bawat isa? Punta tayo sa pamuhatan. Ang pamuhatan ay nagsasaad ng lugar na pinagmulan ng liham at ng petcha kung kailan ito isinulat. Ang bating panimula naman ay nagsasaad ng pangalan ng sinulatan at ito ay nagtatapos sa kuwit. Katawan ng liham, nakasaad ang nilalaman o nais ipabatid ng sumulat. Dito ipinahahayag ang tunay na dahilan ng pagsulat. Bating pangwakas. Kakikitaan ng relasyon ng taong sumulat sa sinulatan. Ito ang huling bati ng sumulat at ito din ay nagtatapos sa kuwit. At ang panghuli ay ang lagda ang lagda ay nagsasaad ng pangalan ng sumulat. Kung ang ating sinulatan ay kaibigan o dating kakilala, maaring pangalan o palayaw na lamang ang ating ilagda. Yan. Tumungo naman, tumungo naman tayo sa halimbawa ng bawat bahagi ng liham. Dito naman ay bibigyan natin pansin kung ano ang makikita o isinulat sa bawat bahagi. Una, pamuhatan. Ang pamuhatan ito ay nagsasaad ng lugar na pinagmulan ng liham at ng petsa kung kailan ito isinulat. Dito natin makikita ang lugar o kung, lugar ng kung, ng taong sumulat. At dito rin ay makikita natin ang pertsya. tayo sa bating panimula. Ito ay nagsasaad ng pangalan ng sinulatan. Ito ay nagtatapos din sa kuwit. Ito ang mga halimbawa. Mahal kong kaibigan. Mahal kong kapatid. Mahal kong Ben, o kung sino man ang inyong susulatan. Mahal kong Almira. Meron siyang, pagkatapos niyan, ay mayroong kuwit. Punta tayo sa katawan ng liham. Dito, nakasaad ang nilalaman una is ipabatid ng sumulat. Dito ay pinahayag ang tunay na dahilan ng pagsulat. Halimbawa, sana masaya ka ngayong kaarawan mo. Saka ko na lang po kayo bibigyan ng regalo sa pagdalaw ko diyan. Sana maging masaya ang party kung may party kayo. Maligayang kaarawan po. Yan ang halimbawa ng katawan ng liham. Bating pangwakas. Ano nga ulit ang bating pangwakas? Ito ay kakikitaan ng relasyon ng taong sumulat sa sinulatan kaano-ano mo ba yung iyong sinulatan. Ito ang huling bati ng sumulat at nagtatapos din sa kuwit. Halimbawa, ang iyong, ang iyong kaibigan, ang iyong kapatid, nagmamahal. Kung ang sinulatan mo ay iyong kaibigan, ilalagay mo ang iyong kaibigan. Kung kapatid naman, ang iyong kapatid. Pwede ring ang salitang nagmamahal. panghuli ay lagda. Ano ang lagda? Ang ng pangalan ng sumulat. Kung ang ating sinulatan ay isang kaibigan o dating kakilala, maaaring pangalan o palayaw na lamang ang ating ilagda. Halimbawa, Carlo, Magdalena, ito yung kung sino yung sumulat. Intindihan? Magaling. Ito ang kabuuan ng isang liham na mayroong limang bahagi. Naintindihan na? Magaling. Para sa ating paglalahat, mayroon kayong sasagutan na limang mga katanungan na nasa Google classroom, katulad ng ating ginagawa sa araw-araw. Mula linggo hanggang Huwebes. Sa susunod ay ituturo ko naman sa inyo kung paano sumulat ng liham sa tamang paraan. Dito nagtatapos ang ating aralin tungkol sa bahagi ng liham. Ngunit, bago ko wakasan ang aking lesson vlog, ay hayaan ninyong ibahagi ko ang salawikaing ito. Kung walang tiyaga, walang nilaga. Sa kabaliktaran, kung may tiyaga, may nilaga. Na ang ibig sabihin ay magsumikap sa buhay upang magkaroon ng maayos na pamuhay. Hanggang dito na lang. Salamat sa pakikinig.